So may mga nahihiya na po. Ha? Sa tuktok. Ba't alas 6 tayo nakaalis? Okay, take 2 tayo direct. Anong nangyari? Ano lang din? Oh. May akyat. May akyat. So ano mga bida-bida, welcome back to our classroom. Okay, so ito na nga mga bida-bida, no? Sabi 3:45 yung lakad. 5:30 na wala pa yung pa-importante naming kasama. Dismaya yung kanyang performance. So, ang sabi, magsa-sunrise kami sa isang bundok. Twil ata ang tawag. Pero ang bagsak dito kami sa may arko ng Alaminos, nag-sunrise. Okay, so nandito na tayo pagkat hindi na natin itinuloy na isama yung mga motor. Kasi medyo delicate. Delicate. Medyo delicate. Shoot! Ganda. Nice. Oh, komposan to. Sa mga nicho. 3:30. 3:45 gayo, 3:45. Ha? Sa tuktok. Ba't alas 6 tayo nakaalis? Bagyong tata. So dala po niya yung kanyang wifi signal. Pero tignan mo naman tong view na to. Woo! Matwil twil. Matwil twil. Okay, tingnan mo naman yan. Ganda ng sunrise, oh. Naabot natin, guys. We made it. Sunrise, man. Ano mo nahanap to, boss? Yan po si Nardong Biyahero. Siya po ang pasimuno ng tree planting na to. ng Vlogger din yun. okay. Parang pinost niya. Tapos after 1 month, nag-uwi ako dito. January. Pinuntahan na namin ito. At doon daw, pupuntahan natin yun. Thursday, oh, Friday, Saturday. Let's go. Thursday, oh, Friday, Saturday. Haba naman ng vlog mo na yan. Nakaantay ka lang siguro. Kaya nga nakaganyan na, oh. Isa siguro. Sayang. Please. Ni. Okay, take 2 tayo direct. Isa na take ko, ah. Saan nag-take 2? Andyan sa kanan lang.
Kaliwa! Di kanan na talaga sa pagdindingin eh. Ano mo dyan oh. Shoot mo no. Yan oh, dyan sa kanan. Yan, dyan ha. Hindi kanyang hindi effective oh. Hawak. Ayuan mo na. Baka dumiretso ka doon ng kalong. Yan, diretso na. Yan, diretso. Diretso na yan. Okay. Oh. Okay, kaya. Okay, so yun na nga. Medyo nagkabulilyaso. Ayun lang ang nagamit oh, nabuhay naman no. Naman ang naging Nabutasan yung gulong ko. Buti na lang nandito yung mga Boy Scout of the Philippines. Ano alam pa ngayon? 11 lang pala yung hangin niya. Okay, so it's been a while na rin na hindi tayo nakapag-vlog. Ang last vlog natin ay tungkol sa vaccine natin. So, na-miss nyo ba ako? Kasi na-miss ko kayo, hindi ako masyadong nakakapag-vlog. Kasi nga, because of pandemic, hindi tayo nakakapasyal. Hindi tayo nakakapunta sa mga lugar katulad nito. Ngayon, dahil nga niluwagan na yung mga restrictions, kaya pwede na tayong makapasyal at maka-vlog kahit papaano. So, medyo hindi na ako nakapagpagupit. At alam ko na nabibilang na to kasi malapit na mag face to face sa school. So, kailangan maging prim and proper din tayo. But for now, enjoy mo. That's the wrap, everyone. See you next week. Sige nga!